Yari na. Pinaghandaan pala tayo ng Angola at Dominican Republic, pati itong Italy. Presidente na mismo nila ang nagsabi na huwag magkumpiyansa sa ating bansa. Baka mapahiya tayo dito kasi iba na daw ang level ng evolution sa ating basketball plays. This country is a dangerous team. Well, napatunayan na yan sa di inaasahang pagkakataon. Tinalo ni Manny Pacquiao sina Eric Morales, Juan Manuel Marquez, Keith Thurman, Antonio Margarito, Joshua Clottey, Miguel Cotto, Ricky Hatton, Oscar De La Hoya, Marco Antonio Barrera, at iba pang mga bigatin na mga superstars sa boxing. Hindi lang si Manny Pacquiao ang nagpapahiya sa mga bigatin na superstar. Meron pa gaya ni Gabriel Flash Elorde, Efren Bata Reyes, Paing Nepomuceno, Leja de Vega, Heidelin Diaz, AJ Obiena, Carlos Yolo, Pia Wurtzbach, Catriona Gray, at iba pa. Pastilan mga bay, ang daming mga Pinoy ang nagbigay ng magandang karangalan sa ating bansa. Kamakailan lang, parang niyanig ang buong mundo noong kumanta si Bunot sa American Got Talent. Ang ganda ng reputasyon ng ating bansa mga bay. Ang kulang na lang sa ating bansa, itong ibang opisyal ng ating gobyerno mga bay. Putang ina, ang daming dambalusmos. Well, pasensya na po mga bay. Medyo nalayo-layo na tayo. Balikan natin ang Gilas Pilipinas. Hindi may pagkaila na tayo ang pinakadihado dito sa Group A sa FIBA World Cup. Ngunit sino ba ang mag-aakala na kahit underdog tayo dito sa Group A, pinaghandaan din pala nila tayo ng malakas na kalaban natin, itong Angola, Dominican Republic at Italy. At ang markado talaga dito na pinaghandaan nila, itong si Kai Soto, Jordan Clarkson, Dwight Ramos, pati ito si Scottie Thompson at Renz Abando. Kasi kahit point guard lang ang mga ito, matinik ito sa block shots at rebound. Sabi ko na nga sa inyo sa una ko pang video, ang delikado dito, itong sina Scottie Thompson at Renz Abando. Kasi ewan ko sa dalawang ito, kahit maliit, pero ang angas makipagsabayan sa block shots at rebounds. Ang galawan parang center at forward possession, hindi takot makipagbanggaan sa ilalim. Kaya kahit sino ni Kai Soto, John Mar Fajardo, Japet Aguilar at AJ Edo ang magtandem sa center position, hindi mahihirapan kasi itong point guard natin na sina Scottie Thompson at Renz Abando, gagalaw talaga ito sa labas at ilalim. At ang mahirap pa sa dalawang ito, mataas ang IQ nito sa pass and steals. Sinubaybayan ko ang mga laro nito, marunong talagang dumiskarte kung saan pumwesto para butasin ang depensa at magkaroon ng pagkakataon kung mabakante ang sentro sa dunk shots o sa 3-point area. Idagdag mo pa dito ang isa pang point guard na si Dwight Ramos. Itong tatlong point guard na to ang magpapahirap sa mga kalaban natin sa Group A kasi puro mga slasher at tirador sa tres. Isa pas nakakatakot na player natin, ito si Michael Phillips, Jamie Malonzo, William Navarro at Justin Baldasar. Kasi matindi itong dumipinsa kahit ang sentro. Kaya nitong iparalyze na hindi halos makagalaw sa ilalim. At napaka-athletic nito sa dunk shots, block at rebounds. At ang mahirap nito kung uminit ito sa 3-point area. Kung pumutok ang mga forward na to, mahirap itong mapigilan kasi matatangkad ang mga wingman natin. Lalo na si Justin Baltasar na may 6'9" ang height nito. Tandaan nyo, tinalo ng Gilas Pilipinas ang Cambodia na 7 ang kanilang naturalized player, at ang sa atin isa lang ang naturalized player natin na si Justin Brownlee. Hindi sa pinapaasa, pinapahype at binubula ko kayo kasi bilog naman talaga ang bula mga bay. Ngunit kung oblong ang bula para sa atin, matalo o manalo, proud Gilas pa rin. Sarap nguyain. Tandaan, katotohanan at tamang pag-aanalisa sa laro
ang susi sa tagumpay natin. Hanggang dito na lang mga bay. Rock and roll na tong tanan mga bay. Sa ilang niul mo dayon ang bubat. Lipan ang naghimarat, didagsa ang lipat-lipat. Samtang nagkayamukat, isabyan dayon